So, ngayong araw na to, nako, hindi naman namin din inaasahan na walang masyadong estudyante na papasok ngayon. No, special thanks to Mami K. Espinosa, Estacio. Ayan, Mami K. Estacio, our municipal councilor dito po sa Saan, kasi pinakyaw niya yung iba naming mga ulam. Thank you so much. Ayan, so andito yung mga ulam mamaya po. Kasi ngayon, i-deliver ko na siya. So, medyo lagpas na ng lunch. Kaya, medyo nagmamadali kami. So, mamaya makikita ninyo kung ano yung mga in-order nila. Kasi nga, may naka-flash on. Siya, wait lang po. Dito na tayo. So, pasok na raw tayo kasi ang sabi ni Mami K, doon daw siya ihatid sa grocery yung ating mga order na food. So, ito na tayo. Sino naman kaya hanapin natin? Hi! Ayan yung super hypermarket! So, dito na tayo sa office nila sa baba. Ay, hindi ko kabal. Yeah, baba tayo. Dito yung mga bangka, oh. Yung mga nagbabangka. Mami K. Yun na siya. Andito na. Hi, Mami. Hi po. Yes! I'm back! Thank you so much. Uy, alin ba? Magkikita ko kay Mami K. Thank you, Ma'am. Tapos, Mami K ba? Mami K. Stasyo. Ay mo, konsihala ba dito? Kapitan mo. Kagawad, Kagawad. Konsihal saan? Councilor? Kagawad. Municipal Councilor. Kagawad Councilor, K. kagawad. Oo. Thank you, kagawad. Thank you so much. Salamat. Tapos, mag-PM na tayo ahead of time para makapili na sila. Sige. Ayan. Oh, at least araw tayo madadagdagan tayo ng bagong Wala customer. na mong pan. Yes. Thank you so much, Mami K. And kay Gren. Ay, oo, kay Ma'am Gren. Kay Gren. Kasi nga naman si Gren. Gren, Ma'am Gren. Ma'am Gren. Thank Kasi- you, Ma'am Gren. Ubos yung chicken. Uy, ito pala. Dapat pala, dalawang chicken, dalawang manok, tak dalawang rice. Lagot ka! Ikaw magbayad! Pero okay na, binayaran niya na rin. Thank you so much, Gren, sa support. Maraming salamat. Thank you. Oy, nakarating na tayo ng mall! Yes! Magkakaroon na tayo ng customer sa mall. O, hindi, ipapasok natin yung a la carte doon. O, malay mo, di Oh, ba? di ba? Di na mo Susunod. nag-amoy as... Hindi, syempre hindi naman ba uusukin yung doon. Sa online po namin. Hello, grabe. Nakita nyo naman po kung gaano sila ka-spoil, di ba? Tapos ngayon, paano nyo sasabihin na kinukupitan pa ako ng mga to? I don't think so talaga. Pero feeling ko puno yung bag niya talaga. Hoy! Oh. Tignan mo. Magaling tatal natin. Kay Mami K at saka kay Gren. It's 1,490. Ikaw may nagburat. Yes! Tapos meron tayo. Naubos na rin yung iba nating ulam. Oh, ayan oh. Gamay na lang. Ay! Ayan, marami mo gapin yung alakart. Yun nga, sabi ni Mami K, pwede ka raw pumesto rin sa loob ng opisina. Mag-iho-iho ka raw dun sa may sa may nagbabangka. Ha? Ang pakayabang niya, oh. Yan yung mga unang namin, yung unang benta ng a la carte natin, ng mga unang buwan natin, no? Mga unang... pinakahina na siya. Oo, hindi kasi talaga walang student ngayon, pero mostly 1-2 talaga yan. 1, Diba? 1, 4. Mm-mm. So, pero 300 pa rin yung savings ko dyan na sinasabi ko sa'yo. Grabe ka. Oo. 300 savings ko, 800. Yan! Tapos sahod mo. Tapos 200 pa malengke. Ayun, thank you so much again, Mami K. Maraming salamat. Ako sana dumami pa yung mga ipag-deliveran ba natin, no? Kumain mo na ako. Na-stress ako. Oy, wala man kayo sakyanan pa. Ano pera ko? Sahod ko. Dapat may Savings. Savings ni Ma'am Shi. Ay, may oras na delivery. O diba? May 290 ako na po. Hindi, 300 na ang savings ko dapat. Wag mo munang i-300. Ito lang pamalingki. Ipit si Ma'am Shi. 300 mo. Oo, dapat ganun talaga. Tapos 700 na yung savings sa ano. Ikaw ba? Ikaw ang market. O sige, ikaw na lang doon mag-market. Diba? Tapos sa akin nila ngayon ibabato po yung mga ganyang problema.
Thank you so much again sa aming mga buyers, sa aming mga suki, sa mga teachers and students dito sa Hasa National High School. And of course, the Mami Kay and Gren, thank you so much sa support. Ako, akala namin hindi kami makakaubos ng benta kasi syempre, ang laki ng masasayang malulugi namin if ever. Ay, thank you. Kain muna ako, nagutom na ako, ma'am. Deliver. Aming kainan na po. Bakit leg lang sa'yo? Trip ko lang kumain ng para may benta na pagbukas. May natira pa tayong ano lang. Hi guys! Ninudo ba? Kain tayo. Ikaw? Hoy, agad na kayo mang do. I-compare ka sa ako ako. Kasi ikaw, gabi-gabi may nagdidilig sa'yo. Pakayabang niya po. Alagaan ko si Ma'am Shi kasi May dami Pasko ulam. na. Ha? Alagaan kita kasi Pasko na. Plastic. May mga nagsip-sip na. Ayun ang aming siomay, 3.20 po yan. Masarap yan, kaya lang yung buto hindi niya kasi tinatanggal. Masarap yan eh, pait-pait. Kami po gumawa niyan. Kami mismo gumagawa niyang sauce na yan, ha? Oh. Okay, so ngayon, dito na natin malalaman kung magkano yung total na kinita namin ngayon sa aming, ano ba tawag dito? Pantin. Sa aming para-paraan para-paraan sales. In fairness, thank you so much talaga sa aming mga friends, sa aming mga kay Mami Kay, thank you. Oo. Tsaka may pang-rolyo tayo for tomorrow. Tapos at least hindi yung ulam ba, 'di ba? Hindi masasayang. Okay. So ngayon meron tayong cash on hand na magkano to? 2.9. Magbilang muna 2, 5, 6, 7. 3.9 man to. Bakit naman ganyan? Bakit? Nananakawan ka? Ano naman ni Michelle? Sa 2.9 plus meron sa aking 1.4. Oo. Tama, 2.9 plus 1.4 4.3. plus yung Shopee ko 1,000. Ano ba, di ba? Sa tayo mong ko ang gatag ganina nga 600, no? Ah, 650 pala. Okay, Mami. Ano lang, 850 pala. Sorry. Okay, 2.9. Plus 850 plus 1,000. Bakit? 950. Pamasahe plus. 100 plus 50 pamasahe ka ganina. 4,850. Hindi, 650. Sinama ko yan sa... sige. O mo, tataran total. Magkano ang sales? 4,850 minus ano, 500, 50 cash. Ha? 4,350. Ang ating sales? Oh, yeah! Ay! Totoo ba? Nakaboard rin pa kami! Ah! Oo isa ka pa rin eh. Sige na, magmarites ka na lang dyan. Kabaluman ko kung ano yung pinapanood mo. Yehey! Thank you so much. Oh, in fairness. Ulbaan, really ganina, oy. Binabahan daw siya kanina. Kasi syempre nga naman kapag wala kaming sales. Uy, iba siya to si R. Hindi, nakapost na naman yung CR namin pero hindi naman po yung marumi. Again, maraming salamat. Thank you so much. Till next time. Oh, alam mo na. Sana marami kami ulit sales bukas.